Oh, yun na naman. Ala ka, malaki daw. Baka. Yo, wala ka katay. Ah, flap. Malaki. Uy. May anting tong pamain ni ano. Pamain ni Ate Leia yun. May galap dyan. Ang ganda yan. Ala ka, laki. Ala ka. Laki. Wala ka, malaki. Ang laki yun. Uy, grabe. Ginawian tayo. Oh. Oh, meron na! Oh, sabi ko sa'yo! Oh, totoo talaga yung mga sabi! Ah, nakita na naman kasi! Muntik itakbo! Grabe, ang dami. Ito pa, nasa ako pa iba. Ito ibibigay namin sa grupo dito. Ayun, good morning mga toy. Yan, welcome po ulit sa ating YouTube channel na mga toy. Marami tayong mga kasama dito. Mga taga, mga taga Bulacan, bali Pasig, tapos Caloocan. Good morning mga master. So yan, shout out. Yan mga taga to. Caloocan, no? Caloocan po kayo. Yan, Taguig, Pasig, yan. Ay, si tatay. Ay, hello po. Hello po, tatay. O yan, shout out. Nasira agad. Nako. Anong pangalan niya, tay? Rodolfo. Lako. Ayan. Mga kachay, bali, masamang pangyayari. Nasira yung motor ni tatay Rodolfo, so bibigyan natin siya. Tatay, ito lang mga kachay, iwan natin kasi wala tayong maayos pa kasing fishing rod. So, ito lang naman yung sira ni tatay. Tara, at sana mag-enjoy si tatay na. Ay! Tay, pang-harvest ko talaga to. Para mag-enjoy lang kayo, no? Ayan. Shout out tay, shout out. Sige po. Ayan, iwanan natin sila dyan para mag-enjoy sila ng super. Yan. Good morning po ulit sa inyo mga kachay, no? At siyempre dumating ng ating panahong pandangal. Yeah! Good morning mga kachay! Yeah, kachay Michael. Sa mga anak ko, sa asawa ko, pinayagan ako. Yeah! Sana all. So yun mga tay, napabala lang yung intro natin. Biro na tayo kagad. Ayan, tayo mga tay, oh. Oh, may nakahuli ka na. Yan, grabe. Di pa nga ako nakakapurma, nakahuli na. Oh, 14 kayo. Uy, gaganda yung mga size dyan dito mga tayo. Tsaka masarap dito kasi yung unang bira natin. Pahingi po ulit. Bullets na madami. Kunti lang mga ito yung bullets ko. Ano tumagal pa. Pero dancing worm to kaya makikipaglabanan pa to eh. Kinakagat. Wow! Ang laki boy! Huwag ka makakawala. Uy, pulahan. Pulahan, oh. May galam sound out. Kachay Delphin Padilla. Oh yeah, mukhang magigit matutuwa ata kuya yung sinabi mo. Sa chat mo sa akin ngayon. Ay, yung ganda-ganda ng video natin ngayon. Wala ngayong peri mga tayo. Ay, may parts. Yan, maganda may parts para mahugatong ilalim. Maganda rin kasi mga tayo yung magalaw-galaw. Yan lang alas konti para nakapansin nila yung kain natin. Na tilapia. Ganda rito mga tayo. Yan, may sandalan pang kaya napaka-the best talaga itong spot natin. Kung ayaw nyo nang mainitan, pagkang tulong ng mga doon. So dito tayo kasi gusto kong mainitan ng yung medyo sariwa pa na init. Yung hindi pa siya matalim pa. Pag umaga pa lang na init. Wow! Hoy! Hala ka, mamaw na naman! Kahit saan ko itapon. Grabe. Kuya Francis, oh, ganda. Jojo. Grabe, lalaki ngayon.
Ganun ka lang dito mo. Yan na naman. Oh, wow. Sir Arman Ignacio, namilang sa mga sir. Sir, pwede kayo dito yan. Ano ba yun? Grabe, ganda ng spots natin. Ay! Ay, Diyos ko! Nagiging bading ako. Ginagawa mo. Yan! Yan na naman! Naka! Isa kasi pinabit ako. Ayos na naman. Size. Good size. Mga good size mga ito. Yung magpo-4 fingers. Uy. Uy, yan na. Tara na. Sinabit ako. Yari na. Ayusin ko ano. Babain ko muna. Uy! Ayaw mo mababa. Walang lulusungin talaga ito. Gusto ko yung sit up mo Asan yung starter? Binalikan niya yung ano. Oh! Yan na naman! Oh, talagang iba na yan ha. Matuloy ako mati sa ano, susunod na adventures sa Tarlac naman tayo, no? Yun, give shoutout sa mga kumpare ko, paring Jun, paring Raymond at Suela. Ayan na, Katsoy! Nilolokso na! Sige! Yan na naman! Punta ba dito sila Bata TV? Grabe oh! Arroyo. Ay, Wala sila Bata TV. iwan ko lang. Hindi mo yung bike? Sinabi sa JC. Sinabi ko sa JC. Nauna na ako dito. Coping great! Let's go na! Ay, si Kabiwas pala. Ano naman yun? Ano naman yun? Wonder Ilog, no? Ganda ng huli nila doon nila, ano? Kahapon. Joel San Jose. Grabe. Harvest talaga to si Joel San Jose, mga. Dito mga tayo pumunta. Dito tayo. Yan. Kasi may water lily pa din kasi. Dito mga tayo. Mawala rin yan mga water lily. Umalis ka dyan. Pumunta ka doon. Sa may bar. Ginagawa mo! Yan na naman. Kroot. Sus. Ayungin na naman. Grabe din na kami na. Sunod-sunod na naman. Laki na naman. Alaka. Grabe, laki. Yan ang malaki oh. Yan ang plak-plak. Teka. Siyempre, Kailangan mo muna akong kameraan. Kasi mamaw yan eh. Ay, laki oh. Ano to yung laki oh. Ay, tapos picturean namin kasi magre-reels din ta. Subscribe nyo rin sa mga sa reels niya. Michael Bora. Yun. Kasi laki oh. Ay, si tatay oh. Talagang pinuntahan pa talaga ako ni tatay oh. Tatay. Oh. Okay lang tayo. Susunod tayo pagka ano may kasama lang ano yan. Yung puno. Rad. Sa ngayon tayo wala pa tayo. Opo. Napiko. Pasig. O yun mga choy, no? Kung sakaling gusto nyo mag-sponsor kita tay at i-message nyo lang ako at makakarating sa kanya yung ano, yung bibigay nyo kung sakali. Pero okay naman, ayos naman na yung ano niya, pamiwas niya. Ayos na daw. Tay, salamat. And welcome po sa aking YouTube channel, Tatay. Siyempre, may galab shoutout kay Kuya Rinan Romero. At Romero family dyan sa Bicol. Wala ka. Ang layo na. Yan tayo. Yun.
Wala kaya na lang. Ah! Uy, kasi dyan nga ako. Grabe ang ganda. Sabi ko na nga ba doon ka pumisto eh. Wala, malaki na naman. Ganda na, ganda ng pisto mo. Mamaya mabayabasin kita dyan. Kukuha ko ng pang-highlight dyan. Sunod-sunod sa kanila. Ganda na ba? Nakasali! Ay, mamaw din! Thank you, Lord! Wow! Mga mamaw! Ang lalaki! Grabe na dis! Oh! Sarap! Kasi ganda ng dawi sa atin, no? Pag ganun kasi mga rin. Mula dun sa may agusan na yun mga rin, sa may registration area. Katoy! Yun kasi registration area ng tilapia yun eh. Yun sa atin, pagka nakarehistro sila, papunta sa atin. Ginagawa? Ayan na! Mamaw na naman! Uy! Uy! Grabe! Sus! Mas malaki yun! Grabe! Oh, grabe! Bulak na! Eh! Kinabahan ako din kung na... Naku po! Thank you talaga! Yan na naman! Pinatak ka na naman! Ganda pa naman sa iyo kasi wala ko. Yan ano? Hindi ko natin yung maiti. Pugyo! Sorry, excuse me po. Good morning! Ay, si Kachayrori pa na to! Kala ko sinong gwapo eh. Ayan, good morning Kachayrori boy! Sino kasama mo doon? Delmar. Oy, may pa-birthday. Matagal pa yung birthday ko. Oh, thank you. Advance na, advance na to. Ay, sis, thank you, thank you. Advance na, advance. Bigay ko kinanay ko yan. Wine yan eh. Dalawa to, dalawa. Oh. Choy Delmar! Nandito na. Asan marami kayong bulati dala? Ganoon. Ayun, thank you, thank you. Mukhang yung bulati namin. Sino kasama mo doon? Sino yun? Sino yung mga yun? Nasabay lang namin. Ah, di mo kilala? Ay, mga taga. Ayan siguro yung ano. Kilala ni Kiro ni. Ayan sila. Ayan, Miguel of shoutout sa may bata ka pa oh. Yan talaga banding fishing yan, ang family banding fishing. Hanap ka naman malupit na spot yan ha. Diyan ka ata Marvis nakaraan, di ba? Bro, yes, sige. Ayan si Utoy, oy. Kaya? Kasama niya si Kaunyo. Ayan. Ay, kapatid nyo, yan, ingat-ingat kayo. Ayan, Wow, sarap naman yan. sana mag-enjoy kayo, no? Napakarami na natin dito, mga sayo. Mga kanya-kanyang asawa, dala na nila. Sana all. Family bonding na talaga to. Ayos. Ay wala, mapurol yung ano mo. Mapurol. Tumatama. Yung hook na dito tatama. Oh, yan na. Oh, di ba? Malaki yan. Wala nga. Ay ako. Sumigsag ko eh. Grabe, ang laki nun. Huli na naman. Akala mo ikaw lang? Akala mo ikaw lang. Malaki yan oh. Ay, mas malaki eh. Sige nga. Parehas lang. Parehas. Ay, Magkapatid. hindi. Kalbis lang. Maliit na kasi. Bawal lang din ah. Ayun oh. 3.4. Ang dami. Pipili lang tayo mati ng malalaki kasi itong mga kasama ko talaga walang dalang kami babaran eh. Papauwiin na tayo kung itong gustong mauwi ng maaga ani. Short video ka lang ngayon. Short video, puno ka agad eh. Sitapan ko na ngayon para makawali ng malalaki natin. Dalawang group. Magandang size set eh. Talagang inanamnam niya pa rin talaga. Kati Delmar oh. Inayabangan Kati Delmar, ang laki oh. Ay, laki pala eh. Maganda. Ganda ng size. Uy. Lalaro na itong namin. Pepe. Ginagawa Ay, malaki din pala oh. Ganda nga eh. Kita mo, tagatanggal pa. Saan pa kayo mga sabi?
Talagang pinahirapan na ako nitong mga... Ano yun? Laki na naman ka, Choy. Muntik Lapas ah. Muntik itakbo. Grabe. Di ka pa pwedeng palingon-lingon dito mga sa spot na to. Kailangan dito, ano eh, laging focus. Focus sa goal, ika nga. Ika lang kasi naglalagay ako ng ano eh. Double hook. Yun na naman. Yun na naman. Uy! Ay, gagandang size. Grabe, wala tayo. Magpo 4 fingers na again. Grabe, oh. Pachironis ako. Ay! Oh, yun na naman. Ala ka, malaki daw. Yo, wala ka katoy. Flap. Malaki. Grabe. Uy, pulahan in the house. Uy, thank you Lord. Lilipat pa kayo ha. Walang bayabasan ha. Ay, nako. Bubula-bula ka agad. Ay, patay na. Ginagawa mo. Malupit talaga itong mga kasama ko, Masay. Wala pang babaran. Pati yung pamiwasan ko, binaano na. Ano kayo, Blabog Anglers? Binubula. So, yan talaga. Pamaga, ano nila yun. Samahan yung Bulabog Anglers. Ito talaga, totoong bulabog yan, oh. Pula. Silang pula. Bato. Kuya Delpin Padilla, anuin mo nga to, paluin mo nga to. Paluin mo nga to si Kasi Delmar. Papalo kita kay Kuya Francis. Oh, takbo na! Bakit? Tayo. Ganda, thank you Kasi Delmar. Oh. Nilinis mo ang fishing spot natin. Ayan, jokes lang yan mga tayo. Baka i-bass nyo yan mga tayo, mabait yan. Nagdo-jokes lang yan. Diba, linis na. Wala na rin. O yan, binaman ko yan. Walang ano, kahit binulabog, mayroon pa rin isda. Okay mga tayo, magana tayo. Dalawang hook para makakadalawa tayong ano, pulahan. Baka punuin nila kasi kagad yung cooler natin eh. Kukunti yung video yung mga ano. Kachoy. Ha? Bayabas. Ayun na, isa po kasi. Oh, grabe. Kachoy, bayabas. Oh, kulay puti oh. Grabe yung bayabas. Wala nag-spot. Malupit. Maurag ka talaga, Noy. Comment nga kayo mga Joy kung anong dapat natin gawin yung mga nagbabayabas. Bigyan ba natin ng ano, ipon para mawala yung bayabas? Yan, dalawa na hook na yan. Huli. Kala mo ikaw lang ha? Oo. Kala mo ikaw lang? Malaki na naman akin ha? Kala mo bayabas kayo ng bayabas. Ako yung kilala rito. Nag-rehistro ba kayo? Andun yung rehistro area. Sa may ano, Agusan. Ay. Yun o. Yun o. Yun. Laki rin na ano. Uy, dandanin nyo naman yung isda. Kawawa. Laki dyan o. Laki na. Laki na pa yan. Yan, Kasi Dilmar. Ay, Kasi Dilmar. Arbisa na talaga. Laki. Wag yan. Ito yung malaki.
Nakalaglag ba? Kasi nga puno na tong lalagyan natin. Ay, init na. Ayun. Palastik na yung baliktad na. Paghahagis yan ng ano. Uy! Inabol. Paghahagis yan ng pamiwas, baliktad na. Wala sanang kumagat. Dati, kumagat ka sana. Kumagat ka yan. Hindi na. Huwag ka sanang kumagat. Hindi sila. Bibigyan natin sila. Ah, lalaki oh, lalaki. Babayabas. Grabe lalaki natin. Wala, may ano to. May anting tong pamain ni ano. Pamain ni Ate Leia. Yun, may galap shoutout nga pala kay Ate Leia. Ang ganda yan. Alaka, laki. Alaka. Grabe, laki. Alaka, laki. Ang laki mo sa'yo. Uy, grabe. Binawian tayo. Wala na, uwian na talaga. Uwian na talaga to. Ano mo? Ako pa magpain? Hindi ako na. Ah, painan ko talaga yan. Baka na tayo baka. Uy, 3.8 na lang kunin natin. Yung mamaw na lang ha. Baka maubos kagad tong space nito. Oh, grabe. 3.5 oh. Isa natin 3.5. Paganda ng puso daw tumati. Bigyan natin. Bigay ko sana sa nanay ko yung isa eh. Paano ba to? Ganyan lang to? Kachay? Wala. Ano? Ganun? Oo. Di ba Ay! May ano pa to? May lock pala. Sige nga. Makain nga ako niyan. Ganda ng hila ng pagmalaki no? Lord! Masarap. Oh! Lumutulog pa. Pahingi ako konti. Ay, grabe naman. Dagdagan mo naman. Grabe naman. Ayan. Oh, yan ang pinakura iyo. Ayan na. Punta ka na. Ay, yung iso. Ay, iso. Dali. Malaki yan. Mga ganyan na agad. Yes, shot! Ay, ang tamis. Sarap yan. Ay, sarap. Katsoy! Ano na na? Ay, tanggalin ko na to. Kasi ito. Ay, gata. Jesus, Ginoo. Sa'yo sila. Makachiyo. Hala. Thumbnail ko to mga tiga ito. Sorry guys. Ginagawa mo. Walang basir ha. Kita ba? Ay, pinakagat ka sa'yo. Oh. Oh, meron nga. Oh, sabi ko sa'yo. Oh, totoo talaga yung mga sabi. Oh. Grabe. Akala ko. Grabe makakata ko. Sinabot niya siguro sa ano. Sa bato. Pero yung mga sayo, totoo pala yung ano. Ilang pala. Okay, no? Swerte natin itong spot talaga. Oh, yan. Grabe. Wala. 3.5. Mag-release tayo ng 3.5. 3.7 tayo. Taas. Ganda na lang ito lang siya. Ayan, hindi mo pa nakilaan mo po. Ito. Ayan, tama. Hindi mo doon. Yan, tama. Ang sarap pala tumati, grabe. Naku, sarap pala ito ka, Joy.
Ay, talaga matindi pagkabayabas, oh. Ay, sinakro. Ay, may huli na ako. Malaki. Nayabas kasi ni Kati Ronnie, mga. Maliit to ate. Huwag natin ibigay sa atin. Isa pa. Uy, nawala na. Dapat ano? 3.63 point taas. 3 point taas. Ikaw pa, ito, no, tag-isa-isa tayo. Tama na to akin. Wala na kayong magisan Ito dyan, ba? pinayapas ko na. Away na ko nanay ko eh. Eh, hindi ka love dyan sa nanay Maril ako. Love you, mother. Yan, oh. Grabe. Patsoy Ronnie Boy na naman. Grabe talaga, ang laki dyan. Uy, makawala pa yan. Uy, yan, sa'yo rin, wala ka. Sunod-sunod na nakala ka. Ako rin. Ako rin. Wala ko rin. Puta ako, susunod Ayan ko. na naman, sumabit na naman ako. Meron yan mga di pagtanggal to. Meron. Akin na. Makawala pa yan. Uy, ito unahin natin ang laki. Grabe yung laki. Ito, no, ito. Teka lang. Teka lang. Ikagulo na. Ikagulo na. Uy, meron din sa kanya. Grabe, lalaki. Grabe. Oh, game. Grabe na to. Walaan na. Buti nga, malaki yung cooler na lang. Naku, sinabit ako kag hayaan ko lang na tanggalin ng isda. Yan naman din, meron na oh. Siyempre. Ganda sana matanggal oh. Oh, hirap siya ayo. May laman mga katuyote mo katuyote, may laman na. May laman na oh, di ba? Kinagat na. Oh, kaso nakaano ko eh. Okay, laki na isa. Mga katuyote, yung laki to. Oh. Dalawa naman pa, baka matanggal. Ay, meron nga malaki oh. Ay, natanggal yung ano ko. Yung floater. Kasi, ang laki mga kami. Inagat na ko. Ang laki. Kunin ko muna ako. Lumalaban oh. Grabe kasi Dilma, ay kasi Michael oh. Talagang inaano niya yung huli talaga dito. Yun, isa ulit. Ah, grabe. Ang dami na kahit mga tuyo. Oh, yan na. Ayun sa'yo rin. Anong wala? Ikaw yun eh. Oh, fish on din. Fish on. Palaki yan oh. Oh. Ano to? Uyo eh. Uy, ganda size na. Buka kayo kamot. Ano yun? Huwag yung maliit. Baka wala niyo para may babalikan tayo. Ano yan? Good size? Look yun, okay. Baka nakaka-double strike. Malaki. Hindi, yung huli ko. Yung huli. Ikaw talaga kuya. Mapapalo talaga kita kay kuya ano. Pwede lang yun. Simple lang mga yung setup ko yan. Minsan mag-iyan ako yung tutorial lang. Sayang din para kaso ano. Pang ano lang ako. Junior setup. Ika nga. Junior, senior, master, legend. Doon tayo sa junior setup. Ibigay mo sa kanila yung iba, mga 3.6, 3.5. Uy, sayang. Sapo na lalagyan. Grabe, lalaki talaga ng huli ni Kajit. May kilo. Pag mga baguhan dito, mga isa spot na karami. Yun, huli. Uy, sus, nakawala. Tanggal siguro yung alang-ala. Mamaw. Sinitapan ko rito ng ano, tatlo yung hook. Talaga wala, hindi ko marantoy. Kaya yung sa kabingwit.
Ganda pala. Uy. Grabe. Ang sarap nila. Ang sarap nila, Kachayroni. Kaya pag malaki nakakawala. Malaki eh. Dito nakakawala eh. Oo, oo. Pre. Pag nakawala, malaki yun. Yun, bayabas oh. Ganyan lang tayo kasi. Ayan, ay, sus ko. Uy, laki. Laki niyan. Maliit lang. 3.8 yun. 0.5. Ay, wah, sus. Kasi Michael, grabe, lalaki dyan sa banda sa'yo ah. 4 fingers, Michael. Andyan pa rin oh. Uy! Malaki na naman to! Uy, laki! Grabe. Grabe talaga. Ganda ng ano. Oh. Okay oh. 4 fingers. Sarap bumiwas pag malaki kasi na. Lalaban talaga eh. Yung papahingayin ko muna kasi yung cellphone ko. At mainit na pati, baka bumuka na naman yung ano, pagkakadikit niya. Yun. Stay tuned lang po mga tay. Yun. Basic spot po natin ay Barangay Buhayan Bato. At sana maka-update tayo ng mga huli nila doon. Kasama natin dito. Yung sunod oh. Oh. Ayun, maliit. Yun. Taga Cavite. Yun, sana umabol sila no? Kasi ano, taga Dasmariñas daw yung wala, di nakarating. Yan naman, ay. Ito na. Ganda na titig ko eh. Yan, bigyan-bigyan lang shoutout ka pala kay Altoms Channel. Kay Kuya Prince Pabarlan mga tayo. Hindi yan nakarating dito. Doon kasi, doon pumunta sila doon sa spot natin sa may tulay na yun. So yun. At grabe, papahingan lang muna. Thank you po. Yan, siyempre makasama natin dito. Kachoy Delmar. Yan, Kachoy. Kachoy, kumusta dyan yung ano natin? Malalapit no? Malaki. Yes. Grabe. Yan mga tayo. Ang dami namin dito. Andun yung iba sa ilalim ng ano, mangga. So yun lang po muna mamaya. Mga tayo, malapit tayo. A few moments later. Catch and give na ang ginagawa namin. Kasi napakarami na namin ulit. Ayan, no? Uy, huli na naman. Huli na naman. Ito mga tayo, huli na namin. Saglit lang, grabe. Yan o. Kachoy, ano masasabi mo ito spot? Grabe naman, dami. Lupit. Grabe, ang dami. Ito pa, nasa ako pa iba. Ito ibibigay namin sa ano, sa grupo dito. Ito pinili ko lang talaga yung ano, malalaki. Ayun, may ano pa dito. Oh. Uy. Grabe lalaki ang mga to, yun.